Tapos ayan yan, saniyan sa yung half Filipino auntie nga ang kulog now. And in today's video, magpapariban na ang iyong iano. Then nadawat ko na ang aking 13 month. Happy talaga ang mga taga-parlor de kasi finally magpariban na ako. Hindi na ako magiging ka-look-alike ni Lion King. Aside sa ribbon, magpa-manicure, pedicure din ako, no? O, ayan. Palapit na akong gumanda. Magkakatsawa na sana ako nito. Ayan si ate, nangita ng dinosaur sa aking ulo. Ayan si ate. Ang gossip-gossip ng naong niya sa akin. Okay, Miss Heart, lagyan na natin ng pang-pa-straight ang aring buhok. Parang na-embiar na si ate sa akin. Dus laki na ko ng sudlay. So, mag-cleaning muna tayo. Ito, momordirin na ang ating mga lees. Ay, ang katikatiplan nito. Ay, yung agtang ko talaga. Ewan ko ba, parang rockstar ako nito. After nyan, badlawan natin at paugahin gamit itong tuwalya ni ate. Okay, Miss Heart, i-blower na natin ang ating buhok para umuga na siya. Oh, charot-charot para kunwari natutulog. Oh, diba? Ang lagdami talaga ng bungot ko. Okay. Iplantsahin mo na, Carlota, ang buhok ni Lion King para tumulid na siya. O, yung bungot mo, bakla. O, plansya rin ang plansya. Habang yung sa likod, nakikinig at nanonood. O, diba? Parang si April Boy lang. Diba? Ang ganda-ganda ko. Para akong uncle na punta ng Saudi Arabia. Lagyan na natin ng neutralizer ang buhok ng bakla. O, diba? Agdag ka lang. Agdag ng agdag. Pagkatapos ng manicure, pedicure at ribbon, pumunta ako ng Jollibee kasi nagutom si bakla. Umorder ako ng palabok at saka spicy chicken joy. O, ayan. Natapos na ang pag-ribbon. Nakauwi na ako sa aming bahay. Wow! Wow! Ang ganda-ganda ko. Thank you, Miss Heart. Sa susunod naman na 13 month. Bye-bye!